Mga ka-ranger, so ayan, nandito tayo ngayon to discuss yung parts ng ating motor na automatic, and then at the same time to differentiate yung manual sa automatic, tsaka yung mga simple maintenance ng motor. So ayan, let's start dun sa control panel. So ito yung control panel. So ito guys, ano makikita nyo dito? So, ito is yung speedometer and speed limit. And then, syempre, yung sa gitna is yung odometer. Ayan. Tapos, nandito din yung fuel gauge. So, makikita nyo dito kung mauubos na yung, or you need to refill the fuel na, yung gasoline. So, unleaded ang gamit nito. Ayan. So, dito naman, ito yung signal light indicator. Tapos ito yung sa headlight. Ayan. So, lipat tayo sa left side na handle. So, ito is yung horn. So, busina. Then, ito yung sa headlight. So, upper, yung mas malakas. Ito yung lower. So, yan. Ginagamit siya kapag sobrang dilim, sa kapag padilim na. Ayan. Pero syempre, bago mo magamit yan, nandito yung pinaka-switch. Ayan. So, pag nakasagad, naka-off, yung pangalawa is yung beam lang. Ito na yung main headlight. Pag switch mo to. Ito yung ignition switch. Ayan. Pag inan ko to, ayan, pwede na siyang mag-start. Ayan. So, nandito din yung start. So, press mo lang to. So, nandito din yung throttle. So, syempre, useful din yung ito, side mirror. Para makita mo yung nasa likod mo or nasa side. So, ito naman, ito yung pang paghirap mag-start. Pwede mo siyang lagyan ng icon to the left para to help yung gasoline makapasok para makapag-start ka agad. Then, ito, ignition keys. Ayan. So, pag sinusian ko to, pag tinurn ko siya dito, mag-on na siya. Pero kung i-off ko siya dito, then kapag ilalock ko yung pinakamanibela dito, press down and lock. Ayan. Tapos, nandito, may sabitan siya na helmet. Ayan. So, yan. Meron din tayo pagka protection. So, dito naman sa harap, so, ang katabi niyan guys, ito, halos katabi niya is yung signal light sa harap. So, ito yung gulong. So, yung gulong, ito yung disc brake. Tapos, ito pala is brake din, pero rear brake. So, dito sa ilalim ng seat, nandito yung gasoline tank, and then yung battery. So, tapos dito sa likod may ilaw din siya. So, signal light rear. So, front brake brake to na rear. So, para makikita. Ayan. Tapos, signal lights din. Ayan. Tapos, ito yung sa plate. Tapos, ito yung susian ng pinaka compartment natin. And then, ito yung filter, air filter. So, ito yung nagsasala ng air para sa carburetor. Tapos, ito yung kickstart. So, kapag ayaw nung ating quick start o push start, ito yung kickstart ang gagamitin. Sinisipa ito. Ito yung center stand. Ito yung light. So, yung engine number, nandun siya sa mismong engine. So, yan. Tapos yan pala is yung valve ng pinaka-air filter natin to burn yung ating maayos yung gasoline. Tapos,
Then ito is syempre yung tambucho, yung muffler. So ito may catalyst siya para kapag hindi masyadong na-burn yung ating gasoline, magiging ano siya, safe siya sa environment. Ayan. So may brake din siya dito. Ayan. Ito yung mugs, ito yung wheels or tires. Ayan. So ito naman yung fan. Etong sa loob ng engine, hindi ko siya ma-discuss masyado kasi naka-enclose siya. Pero itong mga nakalabas, yun yung mga common na parts ng motor. So yan, mga mekaniko kami. So ito pala yung wood. Pa yung ibang kung hindi discuss sa inyo. So, yung pinagkaiba ng automatic sa manual. So, balik tayo dun sa manual kasi ito, this is not the front ay rear brake sa manual, guys. So, ito clutch to sa manual. Then, one more thing, yung ano to, ito kasi diba may fan siya. Ito sa mga manual normally, lalo na sa big bikes, meron na siyang radiator. So yung lagay ng tubig para lumamig. Sa pang malayuan kasi yun lang, pang malayong ride, diba? Ayan. Ano pa, so ito pala sa ito, kung mapapansin nyo, naka-enclose siya. Kasi ito dito yung belt. So, sa automatic belt ang gamit niya. Pero kapag manual to, chain ang makikita nyo dito sa labas. Ayan. And then at the same time, pag manual, walang ganitong footrest. Kasi nandito yung pinaka gear sa clutch pedal. So wala, hindi niya pwedeng lagyan ng ganitong style. And at the same time, dun sa kabilang side, yung kickstart na to, nandito siya sa may right side. Tapos nandun din yung rear brake kasi nga naging clutch na to. Ayan. Pero syempre may pinagkaparehas pa rin sila. Ito, ganito pa rin yung throttle nung sa pinaka-manual natin. Ayan. So, ayan. Sa maintenance naman tayo. So, syempre, guys, pag kailangan natin linisin yung motor, pero hindi pwedeng basta binabasa lahat. So, itong mga switch natin, medyo delikado sila sa tubig. So, hindi dapat sila nababasa. Pupunasan nyo lang siya. Okay. Yung gulong, pwedeng basahin. Tsaka itong sa part dito. Pero wag na wag yung sa may air filter. Kasi yan, pumapasok sa carburetor. So, pwedeng mahirapan mag-start yung engine kapag basa yan. Ayan. So, hindi mababurn maayos yung ating gasoline. And then yung battery sa ilalim nito ng compartment, kailangan malakas pa yung charge niya. Yung fuse sa katabi nun, maayos din siya. Ayan. So syempre bago umalis, i-check nyo yung ilaw. So kung gumagana, ayan, gumagana siya. So syempre pinaka-importante kung nagbe-brake. So kung mapapansin nyo pala guys, kita nyo ba yung ito tsaka ito, mas malapad yung dito kasi yun yung pinaka-design. Kailangan mas malapad yung dito, yung distance from the handle compared dito. So para saan ba yung front and rear?
kapag mag-start ka ng engine, ito yung gagamitin mo. Saka kung magme-menor ka sa mga paliko, ito gagamitin mo. Wag to, kasi mahihirapan kang mag-balance kapag ito yung front brake ang ginamit mo. Pero yun, syempre para mabilis ang brake naman, so ito ginagamit natin. So ano pa ba guys? Ayan, so meron pa tayong nakalimutan, yung oil. Ito, so ito yung oil. Dito na yung oil. So sa mga bagong motor, dapat pag naka 300 kilometers, ayan, papalitan nyo na to sa unang gamit. But every 1,000 na, maano nyo na yun, yun na yung kailangan magpalit ulit. Lipstick valid to. Kung natin ito sabi ito, syempre since bago pa, clear pa siya. Pag mga katagalan yan, iitim siya. So may mga recommended din tayo na oil. So normally yung W 50T or 40, yan yung mga mas maganda compared sa 10 at 15. Ayan. So ito pala guys, may built-in catalyst siya. So compared dun sa iba, so hindi ito magiging mausok. Ayan. Pag naging mausok, may something na sa engine nyo. Tsaka ang engine dapat tahimik kapag in-start. So yun, kapag maingay siya, may something siya, either may loose or may sirang pyesa sa loob. So syempre, pag mag-drive tayo, kailangan dala nyo yung lisensya nyo, tsaka ORCR. Ayan. Kapag wala pang ORCR dahil bago, dadalhin nyo yung pinaka certification. So 1 month lang yun, kailan nire-renew yun hanggat wala pa yung pinaka ORCR para hindi kayo bukunin ng LTO. Ayan. Tapos syempre ito, nililinis yung filter nito, wash nyo ng detergent, pero hindi pwedeng ilagay ng basa, i-dry nyo maigi, ilalagay nyo ng oil para umukoy siya ulit. Yung ating change oil sa kabila nga, kailangan ano yun i-ano nyo siya, kumbaga imo-monitor nyo. So hindi pwedeng hindi siya imo-monitor. So yun nga, yung sabi ko, every 1 kilometer papalitan nyo yun. Ayan. Tapos ito namang filter every 3,000 kilometers. So kailangan yan lilinisin. Pero pag 5 kilometers na, ay 5,000, sorry, 3,000 kilometers pala. Pag 5,000, kailangan niyan ipapalitan niya na yun. Pag may angkas dahil napakan niya, hindi siya mamahawak. At the same time, kailangan pala sundin niyo yung capacity ng motor nyo. So yung motor is 1,500 kilograms. So yun, huwag kayo mag-exceed kasi pwede kayo sumemplang or nahirapan umandar yung motor natin. Kaya, tapos ito sa tires, bago pa naman to, pero yun, titingnan nyo kung walang butas, walang dumi, walang bato or something, then hindi pa pudpod. So kapag pudpod na yan, kailangan na nating palitan. So at the same time pala, check nyo rin mga ka-rangers yung tire pressure. So since ito yung sumasalo ng weight natin, mas mataas yung nito requirement. So ito sa akin 225 kPa yung kailangan, nasa harap 200 lang. So meron ditong warning guys. Ayan, nababasa niyo. So kasi kumbaga yung dugo ng motor, yung engine oil, so yan, kailangan binabago ito, nililinis siya para hindi tayo masiraan. Ayan. So pag maalaga kayo
pasaway. So, kung may mga tanong pa kayo guys, pwede naman kayo mag-comment, pwede rin kayo mag-like, then subscribe na rin kayo sa our channel. Ayan. So, etong disc pad, pinapalitan din ko. Siyempre napupupot din. Pero matagal pa na. Mas okay din kung check siya sa mekaniko. Sakali man, marami kasi tayong pwedeng i-check dito, pero si technician na dapat i-check na yung mga suspension, yung mga ng engine sa loob, ayan, yung fuse, ayan, hindi natin kasi mabuksan yung harap, ayan, ayan. So yung mga wirings yan, kailangan yung battery nyo hindi nag-short sa chassis para hindi magka-problem. Ayan. So